Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Sat, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Adam. Tubong San Jose, Del Monte, Bulacan. Pero sa ngayon ay dito na ako naninirahan sa North Caloocan, kasamang pamilya ko. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2000 sa lugar ng Romblon. Nang mga panahong ito ay inaya ako ng kaibigan kong si Romel na sumama sa kanila sa probinsya ng tatay niya sa Romblon. Tamang-tama namang wala akong trabaho buong linggo, kaya't pumayag na rin ako noon. Tsaka matagal-tagal na rin naman na akong subsub sa trabaho, kaya't ayos lang na makapagbakasyon man lamang ako kahit na minsan. Presko dun sa probinsya namin, pre. Wala masyadong ingay. Puro kabundukan, palayan. Bira ka lang makarinig ng mga sasakyang dumadaan. Pagmamalaking sabi pa ng kaibigan ko nung nasa sasakyan na kami at bumabiyahe papunta sa probinsya nila. Tatlo kaming magkaibigan ang naimbitahan ni Romel noon. Ako, si Daryl at Nelson. Pagdating sa probinsya ni Romel ay sinalubong kami ni Mang Felix, ang kanyang ama. Unang kita ko pa lang kay Mang Felix ay alam kong mabait ito at may pagkamadaldal. Mahilig pang magbiro ng kung ano-ano. Habang naglalakad kami papasok sa kanilang baryo. Medyo matanda na rin kasi siya pero mukhang malakas pa naman ang pangangatawan niya. Mabuti naman at napapayag kayo nitong anak ko magbakasyon dito sa lugar namin. Alam niyo bang kung dalaga at alak lamang ang pag-uusapan na ba? Napakarami dito niyan. Kayo na lang yung mamili kung sino ang matitipuhan ninyo. Naku po, pas muna ako dyan, Mang Felix. Hindi ako mahilig sa ganyan. Mahihari ako sa kasintahan kong naiwan sa Manila. Pag nalaman niyang gumagawa ako ng kalokohan dito, baka itali na ako nun. O, bay bakit? Hindi naman malalaman kung wala magsasabi, di ba? Pabirong sagot ng matanda na siyang ikinatawa naman namin at sinakyan na nga ang biro ng matanda nun. Medyo liblib pa ang baryong tinitirahan ng pamilya ni Romel. Hindi pa simentado ang daan, pero may kuryente naman na. May signal din doon. Magkakalayo ang mga bahay. Tingin ko nga kahit mag-ingay ka ng mag-ingay basta wag gumamit ng microphone ay hindi gaanong maririnig ng mga kapitbahay nun. Tahimik at presko ang hangin. Hindi kagaya sa Manila na puro polusyon na lamang ang malalanghap mo palagi. Doon muna kayo sa lumang kwarto ha, malamig doon sa gabi. Tiyak hindi kayo maiinitan. Tsaka nilinisan na rin ng nanay mong silid na yon. Sabi ni Mang Felix kay Romel pagpasok namin sa bahay. Tumango ang kaibigan ko at nagpasalamat sa kanyang ama. Pagkatapos ay dinala niya kami sa silid na sinasabi ni Mang Felix noon. Dahil sa pagod ay nagpahinga na muna kami ng ilang oras. Kinahapunan ay dumating ang pinsan ni Romel, si Edwin. Mas matanda lamang ito ng 2 taon sa akin. Sa kinagabihan ng araw na yun ay naginuman kami. Nagkatay ng manok si Mang Felix at yun ang ginawang pulutan. Nung nasa kalagitnaan na kami ng inuman ay nauwi ang usapan namin tungkol sa, alam niyo na, mga aswang. Tamang kinig lang naman ang ginagawa ko at hindi na sumabat sa usapan nila. Wala naman kasi akong alam tungkol sa mga ganon. Kahit naman kasi tubong Bulacan ako at yung mga magulang ko ay tubong Leyte nun. Ni minsan ay hindi pa ako nakakita o nakainkwentro ng ganon. Kaya wala ako maikwento sa kanila. Ayon nga sa mga narinig kong sinabi ni Mang Felix, meron umano sa kanila mga aswang nun. Meron umanong napalaya silang mag-asawang aswang doon. Hindi nila inakalang magkakaroon umano sila ng kapitbahay na aswang. Nung una daw kasi ay mabait ang pinapakita ng mag-asawa. Magiliw at masayahin, kaya't hindi nila ito napag-isipan ng hindi maganda. Pero magmula nang dumating ang mag-asawa sa baryo nila, ay sunod-sunod umano ang kababalagang nangyayari. May mga hating gabing nakakarinig sila ng mga huni ng wakwak at pag-atungal ng hayop na
hindi matukoy kung anong klase. May mga umaga ring may nadadatnan silang bangkay ng hayop. Wakwak ang tiyan. Wala na rin ang ibang parte ng laman loob. Pero ang pinakamalala umano sa lahat, doon na nabisto ang lihim ng kapitbahay nila. Nang nabuntis ang isa pa nilang kapitbahay at sa kalagitnaan ng gabi ay nalimpungatan ng padre de pamilya na pabalikwas ng bangon. Bigla umano itong nakakita ng aswang. Nakakapit yon sa bintana at pilit na inaabot ang asawa nitong buntis. Sobrang nakakakilabot umano ang pagmumukha ng nilalang na yon. Dilat ang mga matang namumula. Sabog-sabog ang buhok na animoy alambre sa tigas at mahahaba ang kukong aakalain mong kuko ng manok. Mabilis na kumilos ang lalaki at agad na sinigawan ng aswang. Dali-dali naman umanong tumalon ng nilalang. Nagmadaling tumakbo papasok sa talayban. Sinundan ng lalaki at ng biyenan nito ang aswang. At doon nga'y natuntun nilang sa bahay yun ng mag-asawang bagong lipat sa baryo. Hindi nila nakitang pumasok sa loob ng bahay. Pagpasok kasi ng bakuran noon ay bigla na lamang yung naglaho na parang bula. Sa kinaumagahan nga ay sinugod ng mga magkakapitbahay ang bagong lipat na mag-asawa at pinalayas. Napagdugtong-dugtong na kasi umano ang lahat ng mga nangyaring kababalagan nun. Iisa lang ang tinutukoy ng lahat. Aswang ang nambibiktima sa mga hayop na nagkanda-matayan nun at ang babaeng bagong kapitbahay nila ang pinaghihinalaan. Napalayas naman umano nila ito at napatunayan ng lahat na totoo ang mga hinala nila. Nung halugugin nilang loob ng bahay, marami umano silang nakitang mga laman loob ng hayop. Nakaburo sa banga. Para hindi na bumalik ang mag-asawang aswang ay winasak nila ang kubong tinitirahan at inilibing ang bangang may lamang nakaburong lamang loob nun na pinuputak din na umano ng napakaraming uod. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko bang sinasabi nilang aswang o hindi nun. Ewan, pero may parte pa rin sa isipan ko ang hindi kumbinsido. Dahil sa una akong tinamaan ng laseng kung kaya't una akong nakatulog sa kanila. Kinabukasan pagkagising ko ay bagsak pa ang dalawang kaibigan ko. Si Romel naman mukhang nasa kusina na yata. Wala na ito sa silid tulugan namin. Ipinasyal kami ni Romel sa mga nagagandahang tanawin sa kanilang lugar. Pagsapit naman ng hapon ay dumaan si Edwin sa bahay ni Romel. Malapad ang pagkakangiti at may bitbit pang bote ng alak. Mga pre, sama kayo mamaya sa kabilang baryo. May inuman kami sa bahay nila Tess. Tess? Sinong Tess? Tanong ni Romel sa pinsan niya. Napapakamot namang nagwika si Edwin sa pinsan niyang wag nang maraming tanong pa. Sumama na lamang umano kami. Naalala ko ang kwento niya nang nagdaang gabing may nililigawan siyang dalaga sa kabilang baryo. Marahil, yun ang pangalan ng babaeng nililigawan niya. Teka, maghapon kasi kami ngayong gumala eh. Hindi ako sigurado kung makakasama kami. Sabi ni Romel. Aba, teka. Hindi naman pwede yun ano. Sumama ako sa inuman nyo kagabi. Kaya dapat pumayag rin kayo sa paanyaya ko. Tsaka malapit lang naman. Mga 15 minutong lakad eh. Naroroon na tayo sa baryo ni Tess. Saglit na tumingin sa amin si Romel at mukhang naghihintay kung anong isasagot namin sa pinsan niya. Sumang-ayon si Daryl sa sinabi ni Edwin. Ganon din si Nelson. Kaya't wala nang nagawa pa si Romel, kundi ang pumayag na lang. Pero nung magpaalam kami sa mga magulang niya ay hindi pumayag ang ama ni Romel noon. Nagtanong naman si Romel kung bakit ayaw kaming payagan ng kanyang ama. Gayong kasama naman namin si Edwin. Di pwede. Wala akong tiwala dyan sa pinsan mong yan. Wala nang ibang ginawa yan kundi ang manligaw ng ligaw ng kung sino-sino. Mamaya ay mapano pa kayo dyan sa pupuntahan nyo eh. Grabe naman kayo kung makapagsalita tiyong. Ang sakit ha. Kung pagsalita niyo ako parang hindi niyo ako pamangkin ha. Sabat ni Edwin at kunay napahawak pa siya ng dibdib na animay na sasaktan nun.
Abay bakit? Totoo naman ang sinasabi ko Daig mo pa nga ang aso dyan sa kalye. Kung sino-sinong babae na lang yung aakitan mo ng ligaw basta natipuan mo. Hala, bira ka ng bira. Nito pa ni Mang Felix at pinanlakihan ng mga mata si Edwin. Dahil sa pangungulit ni Romel sa kanyang amang payagan na kaming sumama, hindi kalaunan ay napapayag niya nga ito. Pagpatak ng 6:30 ay nagsimula na kaming maglakad papunta sa baryong sinasabi ni Edwin. Kahit na ganong oras pa lamang, sobrang napakatahimik na ng paligid. Hindi ako sanay sa ganon dahil sa Manila, kapag ganong oras, buhay na buhay pang dugo ng mga tao. Kahit na 1:00 pa yan ng gabi. Tuloy ay hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ng mga sandaling to. Nung nasa parte na kami ng walang kabahayan, kinabahan ako. Pero noong buksan na ni Daryl ang bitbit na flashlight, ikinalma ko ng sarili at tahimik na sumunod na lamang sa kanila. Pre, matanong ko lang Totoo ba yung kwento kagabi, yung sa aswang? Rinig kong tanong ni Nelson kay Edwin. Tumango si Edwin at sinabing totoo ang sabi-sabi. Hindi bangat na ikwento na umano ito ng nagdaang gabi na may pinalayas nga sila mag-asawa noon. Napapakamot naman sa ulo si Nelson at sinabing ang akala niya ay biro lang ang mga aswang na napag-uusapan nung nakaraan. Alam mo dito sa probinsya namin, tol, hindi pwedeng gawing biro yung mga ganyang bagay na pag-uusapan. Sabat ni Edwin. Humingi ng pasensya si Nelson matapos yon. Natawa naman si Edwin at tinanong si Nelson kung bakit nito natanong ang tungkol sa aswang. Kung natatakot pa daw siya dito. Sunod-sunod naman umiling si Nelson at sinabing kailanman hindi siya natatakot sa aswang at mas lalong hindi siya umano naduduwag noon. Kaya lang naman raw siya nagtanong dahil gusto niya lang malaman ang totoo. Pagdating namin sa bahay ng dalagang nililigawan ni Edwin, sa bakuran pa lamang ay natanaw niya na ang dalaga. Kaya tinawag niya ito at nagmadali ng nilapitan. Isa-isa niya naman kaming ipinakilala nung makalapit na kami sa kanilang dalawa. Magilaw na pinapasok naman kami ng dalaga at inestima noon. Makaraan ng ilang minuto, nagsimula ng inuman. Sa unang tagay namin ay lambanog. Medyo nanibago pa ako pero katagalan ay nasanay naman na ang sikmura ko noon. Doon sa pangalawa, hindi ko na alam kung anong alak ang ininom namin. Ramdam kong dahan-dahan na akong binalot ng kalasingan. Si Nelson at Daryl naman ay tahimik na ang mga ito at nakatulala. Si Romel, nakasandal na sa poste ng bahay. Indikasyong tinamaan na rin sila ng alak na iniinom namin. Mga iho, maghahating gabi na. Ang mabuti ay magsiuwi na kayo at baka abutan pa kayo ng kung ano dyan sa daan pa uwi. Wika ng ina ni Tess noon. Saglit na nagkatinginan kaming magkaibigan. Anong kung ano po? Tanong ni Romel. Diretsahang sinabi ng ina ni Tess kung ano ang tinutukoy niya. Ayon nga dito, Sir Seth, hindi nalingid sa kanilang kaalaman na kapag may mga dayuhan, naaamoy umano ng aswang. Kahit gaano pa man kalayo ang mga ito. Gusto niya lang ipaalala umano sa amin na magsiuwi na at baka abangan pa kami ng aswang sa daan kapag nagtagal pa kami sa hindi namin bahay. Kahit nalasing ako ng mga sandaling yon ay hindi nakaligtas sa akin ang panindigan ng balahibo sa katawan. Sinabi ko kay Romel na umuwi na kami at baka mamaya niya na totoo palang sinasabi ng ina ni Tess. Bakit tol? Natatakot ka ba sa aswang? Alam mo, para sabihin ko sa'yo, takot ang aswang sa mga laseng, lalo na kung babae ang aswang. Birong wika ni Edwin matapos niyang marinig ang sinabi ko. Pagak na natawa na lamang ako sa sinabi nito. Sa pagdaan ng ilang minuto ay naglakad na kami pabalik sa baryo nila Romel. Nang dahil sa kalasingan ni Edwin ay sinabi niya sa amin na may alam daw siyang magandang daanan. Tiyak ay masisihan umano kami kapag doon dumaan. Hindi sayang ang oras namin habang naglalakad noon. Sinisigurado ko sa inyo yan. Wag na. Doon na lang tayo dumaan sa dinaanan natin kanina. Angal naman ni Romel pero
Sadyang mapilit si Edwin sa kagustuhan niyang doon kami dumaan. Kaya naman wala na nga kaming nagawa pa kundi ang sumunod na lamang dito. Habang naglalakad ay panay ang pagyayabang sa amin ni Edwin noon. Kesyo takot daw sa kanyang aswang at kayang-kaya niya itong sagupain oras na magkatotoo ang sinasabi na magiging biyanan niya. Tigilan mo na nga yung sinasabi mo. Mamaya niyan marinig ka pa ng aswang Mayari ka. Awat ni Romel sa pinsan niya. Nang malapit na kami sa may punong duhat at wala ng kabayan, nakarinig kami ng mga mahihinang kaluskos at yabag ng paa sa tabi ng daan nun, kasama ng panakanakang angil. Huwag niyo nang pag-isipan ng iba, pusa lang yan, wika ni Edwin. Pusa? May ganyang tunog ba ng pusa? Parang dambuhala kung umangil Tsaka yung mga yabag na narinig ko parang iyapak ng tao tol Nga naman, kahit ako man parang hindi makapaniwalang pusa lang yun Nako, huwag niyo nang pansinin. Tara na, magpatuloy na tayo maglakad at baka umaga na tayo makarating kung mag-usisa pa kay Dan. Wika ni Edwin sa amin. Nagkatinginan na lamang kaming magkaibigan at sumunod na sa pinsan ni Romel. Pero nakailang hakbang pa lamang kami ay mas malakas na ang mga yabag at pag-angil na naririnig namin noon. Pakiwari ko ay parang may humahakbang na sa tuyong damo. Mabilis akong lumingon sa likuran at hinanap kung saan banda ang ingay na naririnig namin. Pero wala naman akong nakitang kahit na ano. Yun lang, ramdam kong parang may sumusunod sa amin kanina pa. Hindi na maganda to. Tara na, bilisan niyo na maglakad dyan. Sambit ni Romel at mukhang panandali ang nawala ang kalasingan. Pare, sadali lang. Ano ba yung sinasabi mong hindi na maganda? Basta bilisan niyo na lang maglakad dyan. Hindi na nga kami kumibupa at nagmadali na maglakad. Pero kahit anong gawin naming bilis nun, ay hindi pa rin tumitigil ang ingay na naririnig namin. At parang mas lalo pang lumalakas yun sa pandinig ko. Nang tingnan ko sina Daryl at Nelson ay nakita kong natatarantan na rin sila at hindi mangganda mayaw sa paglalakad. Hanggang sa tumigil kami sa harap ng isang kubo. Nawala na rin biglang ingay na naririnig namin. Huminto na muna tayo saglit. Pagod na ako. Wika ni Romel. Napahawak pa ito sa tuhod niya. Ano ba kasing ingay na yon? Tingin ko may aswang na nakasunod sa atin Mukhang tama nga yung sinasabi ng ina ni Tess. Sagot ni Edwin. Nagkatinginan kaming magkaibigan at hindi alam kung ano ang sasabihin. Maya-maya pa ay bigla na lamang umalingasaw ang paligid at tila ba sumasabay sa hangin ang napakabahong amoy. Hindi ko alam kung amoy bangkay ng hayop ba yon o amoy na burong dugo, pero nakailang beses na akong nagpalinga-linga wala naman akong nakitang kahit ano. Tol, kaninong kubo ba tong hinintuan natin? Bakit parang walang tao? Tanong ko kay Edwin noon. Sinabi ni Edwin na matagal nang abandonado ang kubo na ito. Kaya't walang magagalit kung doon na muna kami magpahinga ng panandalian. Teka, ang akala ko ba matapang ka, Edwin? Sabi mo sa akin, di ka takot sa aswang. Bakit ngayon parang hindi ka mapakali dyan? Puna ni Romel. Hindi nakaimik si Edwin sa sinabi ng pinsan nito. Akmang magsasalita sana ako nang sa muli ay may narinig akong ingay nun. Teka, sandali lang. Naririnig niyo ba yun? Oo, meron. Huwag niyong sabihin sa akin sa aswang na naman ang galing ang ingay na yun. Kabadong tanong ko uli nun. Nagkatingin na mga kaibigan ko at ang pinsan ni Romel. Takbo na uli tayo. Baka dito pa tayo mayari Bulong ni Edwin. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Sabay-sabay kaming kumaripas ng takbo at para kaming nagpapatintero sa sobrang bilis nun. Halos hindi ko na maramdaman ang paa kong tumatapak sa lupa sa sobrang pagmamadali. Halos hindi na kami magkandamayaw sa pagtakbo
at walang tigil sa pagmumura si Romel at sinisisi ang pinsan niya. Aswang! May aswang, tol! Umakbo lang kayo ha! Huwag kayong lumingon! Sigaw ni Romel mula sa likuran. Dahilan para mas lalo akong manghilakbot. Dahil sa takot ay sinunod ko ang sinabi ni Romel. Takbo lang ako ng takbot, hindi lumilingon habang sinusundan si Edwin. Wala akong pakialam kung ilang metro ang layo namin sa baryo ni Romel. Basta ang nasa isip ko lang noon ay makarating kami ng ligtas at walang masamang mangyari. Hindi kalaunan ay naramdaman ko ang panlalamig ng batok. Parang may malamig na hiningang dumaan. Kamuntikan pa akong matapilok pero nakabawi din naman kaagad ako noon. Samantalang si Edwin naman ay para bang biglang nawala ang kayabangan sa katawan. Kung kanina kasi ang yabang-yabang na kayang harapin ng aswang pero ng mga sandaling yon, nabahagang buntot at nauna pa talagang tumakbo. Grabe ang takot na nararamdaman ko. Ang akala ko ay katapusan ko na ng gabing yon. Rinig na rinig ko ang huni ng malaking ibon na nagdagdag ng kilabot sa akin. Sa tanang buhay ko kasi ay yun pa lamang ang unang pagkakataong mahabol ako ng aswang. Kaya't ibang-iba sa pakiramdam. Noong natanaw ko ng unang poste ng baryo na may ilaw sa tabi ng daan ay nabuhayan na ako ng loob noon. Kahit papano ay nabawasan na ang kaba sa dibdib ko. Konti na lang! Bilisan niyo pang tumakbo! Sigaw ni Edwin. Kahit na pakiramdam ko ay halos maputol ng litid sa leeg ko noon. Hindi ko ito ininda. Sa halip ay mas binilisan ko pa ang pagtakbo. Marating lamang ang bungad ng baryo. Saktong pagdating ko sa bungad ay siyang pagkawala ng huni ng wakwak na naririnig ko noon. Mukhang tumigil na sa paghahabol ito. Mabuti naman kung ganon. Tanging nasambit ko na lamang sa isipan na ang tinutukoy ko, Sir Seth, ay ang aswang na humahabol sa amin. Hindi ko man nakitang pagmumukha ng nilalang ay grabe ang takot na nararamdaman ko. Tumigil kami sa mismong tapat ng poste. Hingal na hingal ako at halos maligo na sa pawis. Nang masiguro naming wala na ang tunog ng humahabol sa amin, saka pa lamang namin naramdaman ang bigat ng katawan. Ang paa kong kanina pa halos lumilipad sa takot, mga kagiliw. Ngayon ay parang may buhangin na sa bawat takbang na gagawin ko. Ramdam na ramdam ko na ang pagod sa katawan. Mabilis na kinelyuhan ni Romel ang pinsan niya at akmang sasapakin na sana pero naawat namin kaagad ito. Sa galit niya nga ay walang tigil na pinagmumura niya si Edwin at pinagalitan. Walang hiya ka. Pasalamat ka talaga at walang napahamak sa mga kaibigan ko. Kung nagkataon ako, sisiguraduhin ko sa'yo manghiram ka ng mukha ng asong alaga ni tatay. Tama na yan, pre. Tara na, umuwi na tayo. Ito kasi mokong na to eh. Ang yabang-yabang. Tapos yun pala, nauna pa sa ating tumakbo. Sinabihan siya ni Daryl na wala namang magagawa kung magalit pa siya. Nangyari na ang nangyari at hindi na pwedeng ibalik pa. Isa pa, siguro naman ay hindi rin inaasahan ni Edwin na gano'n na mangyayari. Mabuti na lang at medyo kumalma na si Romel matapos naming payuhang wag nang magalit pa kay Edwin noon. Isa pa, todo hingi naman ng paumanhin si Edwin at sinabing hindi niya rin naman inaasahan ang nangyari. Maging siya man ay aaminin niya rin namanong natakot siya sa nangyari at hindi na makapag-isip ng maayos. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad pauwi sa bahay. Pero hindi pa man kami nakakalayo sa bungad ng baryo. Naririyan na naman ang malakas na huni ng ibon. Napamura na lamang si Romel noon at nagwikang ang lakas umano ng loob ng nilalang na sundan kami. Pati dito sa loob ng baryo, sinusundan tayo. Muli ay kumabog na naman ang dibdib ko at nakaramdam na naman ako ng takot. Nang makarating kami sa kanto papunta sa bahay, nagpaalam na si Edwin sa amin. Naroroon na kasi ang bahay nila at ang bahay naman ni Romel ay nasa unahan pa ng bahagya. Mag-ingat kayo mga pre ha, insan.
Pasensya ka na talaga sa nangyari. Wala yun. Pasensya ka na rin kanina. Nabigla lang ako kaya ganun ang naging reaksyon ko. Pagpasok ni Edwin sa bakuran ng bahay nila, nagpatuloy na rin kami sa paglalakad. Tahimik lang kami at nakikiramdam sa paligid nun. Kakaiba yung pakiramdam namin. Napakaalinsangan. Nakalanghap na rin kami ng kakaibang amoy. At ayon nga kay Romel sa mahinang boses nun, malapit na malapit lang daw sa amin ang nilalang. Umakto lang kayo ng normal hanggang sa makarating tayo sa bahay. Huwag yung palatang natatakot kayo. Ganun nga ginawa namin. Kahit na halos maihina kami sa salawal sa sobrang takot. Pero makalipas lamang ang ilang sandali nun, bigla na lamang muling humuni ng napakalakas yung ibon. Pahina ito ng pahina. Pero pakiramdam namin ay nasa likuran lang namin ito. Noon ngang tumingin kami sa pinanggalingan ay hindi kami nagkamali. Meron kaming nakitang malaking ibon na bumulusok palapit sa kinatatayuan namin. Sandali kaming napatigil nun. Mabuti na lang at bago pa man tuluyang bumagsak sa lupa ang ibon, mabilis na akong hinatak ni Romel at kumaripas na kami ng takbo. Pagdating namin sa bahay ni Romel, sa labas pa lamang ng bakuran ay malakas na itong sumigaw at tinawag ang kanyang ama. Humingi ng tulong. Kagad namang nabukas ang pintuan. Nagmamadaling lumabas ang ama ni Romel at may bitbit itong itak. Sigaw pa rin ang sigaw si Romel at humihingi ng tulong nun. At sa lakas nga ng boses ni Romel, pati ang kapitbahay nila nabulabog na rin. Naglabasan at may mga kanya-kanyang bitbit na itak. Pumasok na kayo sa loob! Bilisan nyo! Susubukan pa sana naming tumulong dito pero pilit nang pinapapasok kami ni Mang Felix. Sila na daw ang bahala. Kagad namang inabutan kami ng maiinom na tubig ni Aling Doray at sinabihang kumalma at ligtas na umano kami noon. Hindi ko na sinubukan pang sumilip sa bintana para alamin kung ano ang nangyayari. Tuluyan na talaga kasi akong nilamon ng takot nun. Tanging mga kalabugan, sigawan at huni na lamang ang naririnig namin sa labas ng bahay. Makaraan naman ng ilang minuto, bumalik na sa loob ng bahay si Mang Felix, kasama ang ilan sa kanilang mga kapitbahay. Ano bang nangyari sa inyo at sinundan kayo ha? Tanong niya. Isa-isang ikinuwento ni Romel ang nangyari. Mula sa inuman hanggang sa biglaang katahimikan. Hanggang sa paghabol ng kung anong nilalang sa amin sa liblib na lugar at maging sa baryo na. Habang nagsasalita si Romel, hindi kumukurap si Mang Felix. Tahimik lamang itong nakikinig. Mabuti na lang at ligtas kayo nakarating dito. Siguro kaya hindi kayo malapit-lapitan dahil marami kayo pero kung nagkataong isa o dalawa lang kayong naglalakad, nako, napahamak na kayo. O bueno, sa susunod wag na kayong gumala pa sa ibang lugar kapag maggagabi na. Mas mainam pang dito na lang kayo sa bahay dahil hindi natin alam kung anong kapamakan ang nag-aabang dyan sa daan. Loko din kasi itong pinsan mo, no? Akalain mo ba namang idaan kayo sa liblib? Nagwika naman si Romel sa kanyang amang, hayaan na lamang si Edwin. Lasing lamang yun kahit hindi alam ang sinasabi at ginagawa. Isa pa'y ligtas naman na kaming nakauwi nun. Ligtas nga, hinabol naman kayo ng aswang. Ani pa, sumabat naman sa usapan ng ina ni Romel at sinabihan si Mang Felix na wala namang may gusto sa nangyari. Ang mabuti pa'y bukas na bukas ay dalhin umano kami ni Mang Felix sa bahay ng manggagamot para matingnan kung namarkahan ba kami ng aswang. Isama na rin daw namin si Romel para makasiguradong walang masamang mangyari. Ayon kasi sa ina ni Romel, kapag namarkahan umano kami ng aswang, pwede kaming mayanggaw o kaya naman babalik-balikan kami ng nilalang hanggang sa tuluyan na kami nito makuha. Minsan daw kasi ay may ibang aswang na idinadaan sa pagpapalipad hangin ang panghahawa nun.
Kaya't mas magandang matingnan kami ng manggagamot bago bumalik sa Manila para wala na magiging problema. Sumang-ayon naman si Mang Felix, pero sinabi niyang dadalhin niya kami sa manggagamot pagkatapos nilang puntahan ng mga kapitbahay niya ang tirahan ng aswang na pinaghihinalaan nila noon. Kailangan makasigurado din silang hindi yun ang nagbabalak na bumiktima sa amin. Sige na mga pare, magsiuwi na kayo. Maraming salamat sa tulong ninyo kanina. Bukas ng alas 7 magkita-kita na lang tayo at puntahan natin ang bahay ng matandang yon. Hani pa ni Mang Felix sa mga kalalakihang kapitbahay. Nang gabing yun nga ay hindi ako gaanong nakatulog. Paulit-ulit pa rin pumapasok sa isipan ko ang tungkol sa nilalang na humahabol sa amin. At kahit anong pagbaling-baling ang gawin ko, para bang may bumubulong sa aking huni ng wakwak. Ang mga kaibigan ko naman, marahil dala ng pagod ay bagsak na bagsak sa pagkahiga pa lang. Tulog at tumihilik pa. Kinabukasan mga bandang alas 8 na ako nagising. Paglabas ko ng kwarto ay natanaw ko sa bintanang nagtitipon-tipon ng mga kapitbahay at mukhang pinag-uusapan nilang tungkol sa nangyari kagabi. Anong meron tol? Bakit parang galit yata yung mga kapitbahay mo? Tanong ko kay Romel noon. Naalala mo yung matandang nakaraang araw tol? Yung masamang nakatitig sa inyong dalawa ni Nelson? Nalaman nila tatay na yun yung aswang. At alaga nun yung tiktik na ibong nakita natin. Binugbog. Pinalayas dun sa bahay nun. Gusto nga nilang sunugin sana yung matanda ang kaso umawat yung isang kapitbahay. Baka daw madimanda pa. Tumango ako't bumalik sa aking isipan ang matandang masamang nakatitig sa amin ni Nelson. Sandali pa akong kinilabutan matapos malalang tagpong yon. Hindi ko alam na aswang na pala ang kasalubong naming maglakad noon. Mga bandang alas 10 ng umaga ay dinala kami ni Mang Felix sa manggagamot. Tama nga ang nanay ni Romel na namarkahan kami. Pero tinanggal din naman ito ng albularyo. Kaya't hindi na kami naggambala pa o nangambang babalikan kami ng nilalang na yon. Pagbalik ko ng Manila ay ang dami kong baong kwento sa mga magulang ko. Halos hindi nga sila makapaniwala sa naranasan ko na habulin ng aswang. Matapos ko ring magkwento ay yun na rin ang huling bakasyon naming magkaibigan. Bukod sa takot na kaming maranasan yung ganun nagsipag-asawa na't wala ng panahon pa para magsama-sama sa iisang bakasyon.